welcome back to my YouTube channel. So for today's video is itutur ko kayo ngayon dito sa bagong shop namin. So kahapon, kaka-blessing lang po sa store. So let's go! So dito sa labas, meron kayong makikitang ganito. Evo na flaglets. Diba? So, sa pagpasok natin sa store, guys, is ito yung makikita natin. Meron din kaming mga tires. Westlake, Pirelli, Michelin. Yan. So, ngayon, guys, may pa-flowers pa kami kasi nga, kaka-blessing lang po. So ngayon, pagpasok nyo guys, is ito yung first na makikita. So sa harap guys, is meron kaming KYT, Evo, SPYDER, at saka yan, LS2. So dito naman, meron tayong belly pan, power pipe. So, meron tayong bush na horn. Tapos, orca helmet. Yan. Meron din tayong breezy. SPYDER. Yan, meron NHP. SPYDER. Ito, SPYDER na Joker. Penex 2. Meron tayong rib, RSB, tsaka meron din kaming sticker na Evo, LS2, NHK, tapos QID. So, dito na banda guys, meron tayong breezy ulit, si Recon 2, tapos meron tayong personalized t-shirt na ICS. Tsaka meron din tayong ano dito, yun. Nakatago si Samurai. Saka si Kobe disinfectant. Nito. Tsaka Pertua. May hand grip din tayo guys. RCB. Tapos meron kaming ano dito. Yun, sticker. Ics Moto Racing. Meron din tayong ano guys. Ito, horn punk. Meron din tayong tube mask na Moto Nation. Tapos, meron din tayong sticker lens. Yan. Tapos dito guys, meron tayong mini driving light. Ayan, ang ganda. Meron din tayong yayamanin bolt. Tsaka brake pad. Ito. Dito guys is meron tayong LS2 na matte black. Sa bandang taas, meron tayong Joker, QYT, NHK. Meron din tayong SPYDER Seno. Yan. At saka of course, meron tayong boots, speed boots, at saka duman. So dito naman guys, meron tayong fender, tsaka top box, flat seat, tsaka meron tayong rim set. Yan, nasa ilalim kasi medyo madali siyang matumba. Tsaka meron din tayong V-Mar na elbow tsaka knee pad, nakaset na po. Tapos pants, riding jacket, tapos meron din tayong mga ito, KYT t-shirt at saka top up. Ayun, Ics Moto hub. Dito guys, meron tayong Tai Chi at saka Skoiko gloves. Uzi na set cover. Winglet. Tapos ito bracket, radiator cover at saka engine guard.
Meron din tayong Rizoma na side mirror. Tsaka RCB na brake pad. So, dito guys, meron tayong pinto. Pagpasok natin, ito yung makikita natin. Yan. Evo na helmet. Saka meron din tayong KYT. Ito. Yan. Tapos sa baba guys is empty box. Para kung gusto kunin ni customer, ang box is pwede nating idala. Yan. So dito guys is meron tayong COVID disinfectants. Marami tayong stock guys. So yan. Tapos meron tayong Ashomags na gold. So, ayan guys. Hope nag-enjoy kayo. At sana feel free to visit po dito sa Ics. So, kung bago lang po kayo dito sa YouTube channel ko, huwag niyo pong kalimutan i-like at saka mag-subscribe. At i-hit ang notification bell para ma-notify kayo sa next kong mga video. Marami pong salamat!